Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durst TV! Andito na naman ako para maghatid ng mga bagong balita na may kaugnayan sa TBJ at isa na nga sa ating pag-uusapan mamaya ay tungkol sa pagkapahiya po ng buong It's Showtime family ng live na live dahil sa itbulaga Yes po, you heard it right. Mamaya, idedetali ko po sa inyo ang tungkol dyan. At bukod pa nga dyan, atin yung pag-uusapan ng tungkol sa pinangangamba ng marami sa isang host ng tape na kung saan ay nag-trending kahapon ang picture ng dalawang tape hosts. Kaya naman gano'n na lang po ang pag-alala po ng taong bayan sa isang host na talent po ng GMA Network. Mamaya pag-uusapan natin yan kung ano po ang meron dyan sa balitang yan. And uh, syempre ibabahagi ko lang sa inyo itong mga kapatid natin na nagkaroon po ng award sa 9th Platinum Stallion National Media Award. Hindi lang po pala itbulaga ang naparangalan sa mga kapatid kundi ito din po ay naparangalan sila Mikey Reyes. Tama ba Mikey or Mike Reyes? Emerging Sports Ang Anchor of the Year. It Bulaga Best Noon Time Show. EPJ Batang Kiapo, meron din po palang award. Socially Relevant TV Series. Si Elijah Canlas, tama ba? Correct me if I'm wrong kasi hindi ko kasi saulado yung mga pag-pronounce ng uh, uh, name nila. So, i-correct nyo na lang ako kung uh, mali ako. So, uh, best prime time drama actor sa senior high. Mig Miggy Jimenez, senior high din, best primetime supporting actor. Si Jenica Garcia, Dirty Dinen, Best Prime Time Supporting Actress. So ang husay po talaga ng mga kapatid, no? Ang it showtime din po pala may parangal. Ang tahan ng pinakamasilang ata ang wala. No, wala naman akong nakita din. Kaya sa mga nagtatanong kung may award sila, eh kinalulungkot ko pong sabihin na wala po. Showtime at Itbulaga lang po ang naparangalan sa mga noon time show. At uh, speaking of noon time show, nagtrending po kahapon ang post ng isang tape defender na picture ng dalawang host ng tahan ng pinakamasaya na kung saan ay nag-alala po ang taong bayan sa nasaksihan po nila. Ito po ay picture ni Bianca Umali at Paolo Contis na kung saan ay magkatabing nakaupo sa loob ng sasakyan na po ang marami na baka matokso daw si Bianca umali kay Kuntis. Alam naman daw nating itong si Kuntis ay matinik sa mga babae na tila baga ang mga babae ay parang isang damit lang na ay iwanan at pinapalitan na po agad ng iba. So narito po yung ilan sa mga komento ng naturang post na siyang matatawa ka na lang talaga. Sabi po ni Bon na vital hirap na vespiels gumawa ng kwento, alaman maniniwala kaya pati siya ay hinahatak ng tipi niya. Pababa, hirap ba makakuha ng followers? Di kasi maniwala tao sa'yo, kaya nasasayang pag-vlog mo sa TV. Mag-isip-isip ka na, nasasayang lang oras mo sa kanila, wala kang improvement. Sabi naman po ni Jeff Ray Garcia, bakit mas nag-trending yung guesting ni Bianca sa It's Your Lucky Day noon kesa dyan? Patunay lang na iba ang lakas ng kapamilya. Beshi, hindi papatol si Bianca sa pamilyado at makasalanan. Iglesia yan at loyal sa boyfriend na si Ruro. Sabi naman ni Carol, next in line na naman si Bianca Umali. Sabi naman po ni Greg Junior Dasal. Solid kapuso ako dati pero ngayon kapuso pa rin. Hindi na nga lang solid. May bisit kasing nadagdag. Sabi naman ni Errol, naku yari ka John Bianca kung si Yen Baguio as a friend, baka ikaw dalhin sa Ilocos. Sabi naman po ni Josie, basta ako wala ng balita sa GMA kung ano mga ganap, ano mga palabas nila, TV5 na kasi kami. Sabi naman ni Flores, tahan ng pinabagsak. Sabi ni Bruce, another target luck na naman, may bubuntisan may bubuntisan at iiwanan na naman si Boy Sustento. Anong saya ang Kolelat si ratings? Puro ka saya eh, hindi naman ang show na pinagmamalaki mo at hanggang December na lang. Sayang pag-promote mo. At dito po ako natawa sa komento ni Anselmo. Sugod bahay bata Daw, loko no. Sabi naman ni Aldrin pero yung mga tanong kanina nila sa napili nila pa ulit-ulit. Sabi pa po ni Liza Yule, Naku girl, maawa ka sa karir mo, lalo na sa sarili mo. Tingin pa lang kinikilabutan ka na. Yan ba yung idol na idol mo? wala pang ginagawa, parang manyak na daw. So natawa ako sa mga komento ng netizen na to sa media instead kasi napalakasin ng noon time show na sinusuportahan ni Bes ay parang sinisiraan pa po yung host nila. Kaya paano nga naman po aangat? Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po sa pagkapahiya ng buong showtime family dahil si It Bulaga. So ganito po kasi yan ano? May isang netizen ang nakakuha po ng copy ng kaganapan sa Showtime at ibahagi niya po ito sa Facebook na siyang binahagi naman ng isang legit double cards na page. Kaya nalaman din natin ang tungkol dito. So may isang contestant po ang Showtime nang sabihin po ni Bong Navarro na bati ka sa madlang people. Dabarkads po yung sinigaw ng isang netizen na nasa it showtime nung time na yon. Eh. Na siyang naging dahilan ng pagkapahiya po ng buong showtime family ng live na live. Maging yung mga studio audience po nagatawa na na lang kaya ang ginawa nila Bong sinakyan na lang po nila yung sinabi po ng isang netizen na nasa it showtime. Binati rin po niya no, yung mga digit dubber na parang shout out sa mga legit dubber cards diyan, sabi niya po. Pero maiba tayo ha. Pag may mga ganyang eksena po sa Itbulaga, uh, nadadala po at na-handle ng maayos ni na Jose at Wally, 'di ba? Sa sugod bahay, lagi pong may mga ganyan na sina shout out yung uh, madlang people. Pero Pinakikita po ni Jose and Wally na talaga namang sports lang sila, no? Binabati pa nga po nila yung uh, showtime family, di ba? Anyway, di naman talaga may iwasan yung mga ganitong kaganapan. Lalo't live na live sila, no? Uh, nalilito, syempre, yung mga tao 'di ba? Kung ano yung babatiin nila, itbulaga ba, cards ba or uh, madlang people. So ang kagandahan dito, sports lang sila. At take note lang po ha, nung November 2023 pa po ito naganap. So hindi po siya latest, no? Ngayon lang kasi natin nalaman niya nang i po kahapon ng isang uh, legit cards natin na page. Hindi natin alam na may ganito pa lang nangyari pero na naman po nila Bong Navarro yung ganitong eksena na binati po ang legit double cuts jaan sa It Show Time. So nakakatuwa lang dahil itong It Show Time and itong it bulaga mga legit tower cards na handle nila ng maayos yung mga ganitong eksena sa kanilang show. No, hindi katulad ng iba na tatanggalan ng mic, 'di ba? Alam natin kung sino yung nagtatanggal ng mic pag binabati po yung Kalabang Show, 'di ba? So hindi siya nagpapakita ng uh, ng pagiging sports, no? Unlike sa It Showtime and sa It Bulaga na parang uh, okay lang sa kanila, sinasakyan na lang nila kung ano man po yung nasabi ng mga live audience nila. Kasi hindi naman talaga may iwasan niya eh, sa ganitong uh, programa. Talagang may mamamali at may malilito talaga. Pero na-handle po ito nila ng maayos. So paano hanggang dito na lang po update natin and maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta.